Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Katie, 25 years old at bagong kasal lang. Dapat sana ay masayang-masaya ako ngayon dahil kasisimula lang ng panibagong yugto sa buhay ko. Kaya lang, hindi yon ang nararamdaman ko. Nilalamon ako ng lungkot at guilt. Kaya naman naisipan kong sumulat sa inyo at humingi ng payo. Baka din sakaling kapag naibahagi ko itong problema ko, gumaan ng konti ang pakiramdam ko. Ganito po kasi. Isang linggo bago ko ikasal, nag-organize ng bridal shower yung mga closest girlfriends ko. Dinala ko nila sa isang mamahaling hotel at nag-book sila ng isang private suite. Nag-dinner kami tapos nag-inuman. Nung medyo tipsy na, nagsayawan. Habang nagsasayawan, biglang namatay yung ilaw. Pagbukas ulit, medyo dim na yung lights. Biglang may instrumental song na tumugtog, tapos may lumabas na gwapo at machong lalaki. Mapang-akit siyang sumayaw sa harap ko. Gumiling-giling at lumiyad-liyad. Nakakabingi ang hiyawan. Hiyang-hiya ako nung una pero dahil bilang na ang mga araw ng pagiging single ko, I decided to go with the flow. Pagkatapos ng maharot na sayaw, tumabi sa akin yung macho dancer at nakipag-inuman sa amin. Isang shot muna, dalawa, hanggang hindi ko na mabilang. Hindi ko maalala kung paano nagsimula, pero sa kwarto kami nagtapos. Ano ba yan? Katanghali ang tapat? Ano ba to? Ang init-init na nga! Madilim yung kwarto, pero maliwanag sa akin na may nangyari. Hindi ako pinilit. Ginusto ko yung nangyari nung gabing yun. Kinabukasan, deadma ang lahat. Walang tanungan, walang kwentuhan. Itinuloy ko pa nga rin ang kasal. Yun nga lang, habang punong-puno ng pag-ibig yung mga mata ni Dave, yung mata ko punong-puno ng guilt. Habang naiiyak siya sa tuwa dahil finally ikakasal na kami, naiiyak ako sa lungkot. Isang buwan na kaming kasal pero araw-araw tinatanong ko pa din sa sarili ko kung dapat ko bang ipagtapat sa kanya ang nangyari nung bridal shower ko. Kapag sinabi ko, gagaan kaya yung pakiramdam ko? Kapag nalaman naman niya, mapapatawad niya kaya ako? Nicole and Diego, ano kaya mabuti kong gawin sa sitwasyon ko ngayon? Salamat sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Katie. Ay, ang hirap sa'yo, Katie. Nung kaligayahan, hindi kami kasama. Nung may macho dancer na sumasayaw sa harapan mo, Katie, hindi mo ako minessage. Parang gusto ko palitan yung pangalan mo. Tagalugin natin yung Katie. Katie?
Tandaan, ang Makati ay syudad, hindi ito inuugali. Ayan. Nakakaloka ka, ha? Ang bihira naman, Tapos kapag ganitong may problema, kasali kami ni Diego. Pambihira. Nakakalurkey. Ay, naku po. Well, one thing's for sure, meron po talagang consequences ang lahat ng mga actions na ginagawa po natin. Aha. So, now, yung guilt na yan, yung nararamdaman mo is a consequence of Yan. your action. It will hunt you. Correct. Oh. Yung hindi mo siya matingnan, yung punong-puno yung mata ni Dave ng pagmamahal, tas ikaw punong-puno ng guilt, baka hindi ka nga makatingin and all. Isa yan sa mga consequences. Yung hindi ka makatulog sa gabi, hindi ka makahinga, di ba? Isa yan sa mga consequences. At isa lang yung papaalala sa atin ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Kapag hindi tayo pag gumawa tayo ng hindi maganda, pag meron tayong kasalanang ginawa, it will haunt you. Ayan. Hindi mo matatakasan yan. Ngayon, sa tinatanong mo kung anong posibleng ma-advise namin o mabigay na opinion, kung anong gagawin mo, madali lang namin sabihin Pero mahirap. Pero mahirap gawin. Oo. Diba? Alam mo Alam mo naman yung dapat mong gawin para ngayon, talagang kung sasabihin mo ba kung gagaan ba yung pakiramdam mo, posible. Pero kung yung consequence na magagalit, yung at hindi ka mapatawad, posible din talaga siya. Basic din talaga yan. 'Di ba? Pero yung at least kahit papaano, Jegs, yung acknowledging that you did something wrong and you're acknowledging na meron kang guilt na nararamdaman is actually a good thing. Kasi ibig sabihin, hindi ka naman manhead sa ginawa mo. Correct. Hindi ka naman, meron ka pang medyo nabawasan yung ligtas points mo sa langit, pero hindi naman lahat ng points nabawas. Ayan, kasi meron tinutugis ka pa rin ang iyong konsensya, nag-iisip ka pa rin kung anong tawang gawin kasi alam mo naman na in a relationship kailangan ng honesty, open communication and trust. Wag po kayo maniniwala sa sinasabi ng ibang mga in a relationship na ang mahalaga wag magpapahuli. Meron akong kakilala na ganyan, lagi niyang sinasabi, number 1 rule, wag kang magpapahuli. Hindi po 'yon. Maling-mali po 'yon. Bad 'yon. Kasi kahit sabihin natin hindi ka nahuli, hindi ka magkakaroon ng peace of mind Correct. Actually, yung bagay na yan, ang problema dyan pag hindi mo talaga sinabi sa kanya, it will slowly eat you. Kakainin ka nito ng unti-unti. Baka nga hindi unti-unti. Baka nga, eto na, grabehan na talaga. Tapos ang ending nito, hindi ka na masaya. Tapos dahil hindi ka na masaya, yung marriage ninyo mismo, hindi na masaya. Hindi pa nag-uumpisa yung journey ninyo sa marriage ninyo, nagfe-fail na, papunta na pabagsak na because of that guilt na nararamdaman mo. Correct. Diba? Kaya, again, yung mga shower na yan, talagang... Wag talaga yan. Ako hindi talaga ako pumayag dyan kasi alam ko na sa dami na na-attendan ko kasing shower. Talagang hindi po kailangang... in the first place, ang sa amin lang po in the first place, nung nag-engage kayong dalawa, and nung kayo, kahit hindi pa kayo engaged, mag-jowa kayo, wala pa dun sa engagement na part, you have decided to be in a relationship with one person. Correct. So, ibig sabihin, yung talagang meron kang kekemehin ng iba, talagang it's a no. Hindi mo pwedeng gawing rason. Kasi ito na yung huling honest na makikita ko sa tanan ng buhay ko. Ano ngayon? Yun naman talaga ang dapat kasi karelasyon mo siya. Correct. At ako, titingnan ko rin din dito yung mga kaibigan mo na nakasama mo, hindi rin sila magandang influence. Actually. Kasi yung moment na yun, hindi man lang nila naisip na maaring ito yung ikasisira ng marriage. Na pwedeng sanang, ako sa akin ko halimbawang nagkayayaan ng ganyan, may mga sumayaw-sayaw, siguro. May boundary rin dapat yung kapag ka nakita, wala siguro, yan yung sinasabi natin na kapag ka meron pong inuman, dapat meron po tayo mga assignments. Ayan. At isa sa mga importante na assignment is meron po dyan na matino ang pag-iisip. Kasi ang problema dyan, Jegs, what if lahat na nga talaga sila bangag? Wasak na. Diba? Lahat wasak na. So, alam mo naman kapag ka nakainom po tayo, talagang yung pangunawa po natin, yung paraan ng pag-iisip po natin, nababawasan po yan. Kaya nga binabanggit sa Bible, di ba, na
ang sinasabi is hindi naman wag kang uminom. Ang sinasabi, yung drunkenness. Kasi Yan. drunkenness will lead you to debauchery. Yan. Ibig sabihin sa kahalayan. Ayan na. 'Di ba? So, doon tayo nagkakasala na dahil yung utak mo hindi na siya normal. Hindi na. Oo. At saka, di ba nga kapag ka nakainom ka, yung pangit gumaganda. Tsaka pag may alak, may balak. Oo. Di ba? Kaya nangyayari nga, kahit mga ultimo yung mga taong grasa na mga ginagahasa dahil lasing, dahil nakadroga. Correct. O, di ba nasa tamang pag-iisip ba yun? Na, Pati baka nga correct, kalabaw. totoo. Oo. Di ba? Hindi, meron. Oo, Meron maraming talagang ganon. ganon. At bakit sila ganun mag-isip? Kasi nga, kapag ka nasusobrahan ka nga sa pag-inom, napupunta ka na sa bangag ka, Ayan. napupunta ka na talaga sa, wala na, hindi mo na Oo. inisip, tama ba to o mali? May masasaktan ba kapag ka ginawa ko to? Ayan. Diba? May mag-video ba? Wala ka nang pake. Wala na Minsan nga yung mga iba, diba? Ano sabi niya? Ano sabi niya ni Katie? Nakakabingi yung hiyawan. Oho. Eh di minsan kapag meron pang hiyawan, meron pa yung tuksuhan, 'di ba? Oho. 'Di ba parang sabi nga natin Jegs as hosts and as performers tayo, 'di ba? Taray performer. yung power natin ay nanggagaling sa audience o sa crowd. Tama. So kapag halimbawa yung crowd mas lalo pang humihiyaw, sumisigaw, Oo. lahat sila na-excite, kinikilig, mas lalo tayong ginaganahan. Pump na pump ka Correct, rin. pump up na pump up ka. Gusto mong mag-pump. Charot. Gusto mo mag-pump ng enerhiya mo, ganon. 'Di ba? Pang podcast to. Tuloy natin sa podcast tong usapan na to. So, yun yung mahirap diyan kapag ka nasusobrahan, tapos hindi ka na nakakapag-isip ng tama. So, it's just a reminder kasi for Katie, wala na tayong magagawa. So, this is just a reminder for everyone else. Ano man po ang inyong balak sa inuman, wala naman pong masama. Ano sabi mo? Walang masama Walang sa pag-inom. masama sa pag-inom. Isa sa mga first miracles ni Jesus, water turned into wine. Yes, oo. Kasi wine is part of merrymaking, di Correct. ba? Pero kapag ka anything that is in excess, Yan. lahat po ng sumusobra, Ayan. hindi na po siya Oho. maganda. Yung drunkenness talaga, yung pagpapakalasing ang problema Oo. natin. Ayan, kaya meron tayong mga nababalitaang mga kwento, halimbawa mga kamag-anak yung may dating hidwaan, pero naayos na, nasettle na, pumunta sa fiesta, Ayan. nagkita, nagkainuman, Ayan. maya-maya konti, nagsaksakan. Ay, tingnan kasi nalasing, naungkat yung mga dating away. At dahil nakainom, lumakas ang loob. Correct. Kasi nakakabigay po ito ng confidence. Oo. Tingnan mo, sa Christmas party ninyo na open bar. Tama. Diba? Alalahanin natin po yung Oo. pinakamakipot po ninyong kaopisina. Makipot magsalita, makipot ang mga Tama. galaw, sobrang mahiyain. Oo. Nung pinilit na nakailang shot, 'di ba? Oo. Isa, dalawa hangga't hindi na namalayan kung ilan. Oo. 'Di ba anong ginawa kay boss? Ayan, Sinayawan din si boss. Kasi nagkakaroon Nag-lap dancing na kay boss. Nag-lap dancing na kay. Ang malala pa, feeling strong independent woman. Nung Oo. nakainom, nagkaroon ng confidence, tinawagan ng Ayan. ex. Isang linggo, hindi lang isang linggo, 5 linggo mo nang tinitiis na hindi siya tawagan kasi wala na kayo, biglang ikaw na yung bumalik ka na ulit. Ayan. Kaya iba talaga yung Ay, nako. epekto ng alak. Yung parang alam ba, medyo solve ka na, binubulong mo na yung room number mo. Totoo. Totoo, minsan kasi lumalabas although may mga iba na kunyari yung mga medyo batikan na pagdating sa pag-inom. Masasabi kong tayo yan. Aha, Yan. aha. Hindi na tayo yung basta-bastang magaganyan. Oo, Hindi. yan. Pag halimbawa, may mga siguro yung nangyari kasi doon sa kakilala mong yon, yung may pagbulong na. Dalaga naman kasi siya. Tapos deep inside, talagang Gina G siya. Gina G siya talaga. Kaya yung sinasabi natin na on a normal day, hindi ka magiging ganon, biglang magiging wild ka. Correct. So Oo. yun ay nangyari kay Katie. Ayan. So Katie, we will talk more about this sa podcast kasi yung oras natin ay limitado sa Limitado radio, lang dito 'di ba? sa radio. Pero for you, Katie, pray over it. Kung ayaw mong talagang forever kang punong-puno ng guilt, then there is a difficult conversation that has to happen. Marami pang Napakahirap mga, yan, marami ako. pa kasing layer to pag hinimay-himay mo. Napakalalim nito eh.
So, doon lang ako nalulungkot na nagsisimula pa lang yung married life ninyo. Yan. Pabagsak na because of this decision na ginawa mo during that very night, di ba? Plot twist. Oh. Sa stag party din ni ni Dave. Meron din pala nangyari. Meron Pareho din kayong naganap. guilty. Ayan. Ay, naka mga kabisyo, ang oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!